Asa? Dili ni mo. Lahi akong gigamit ato kasi dito sa Manila. Lahi akong gigamit. Ate, sa mungkin sa kita Mandira. Oh, ito, pwede po. Ang mga ubigong. Bernice, ay wala pa. Uy, gusto mo ma. Ay, karong. Bisip na mo ma. Alas 5 po. Tara, aha na si Sakuan. Hi! Linaw sila. Permero na ito. Oo. Permero na. Ito ang panabian na sa mga tungog. Hilak sa bay. Kaya pati pa itong apiha. Ano, kahilak lagi. Ano naman mo? Asa naman mo? Pupuha, dirigar. Uy, Mhm. mga displihan naman ni Kuan Garno. Oo. Accessories. Kanot din, di ay? Wapo, tangkad. Moto yung gipulihan ni Kuya Dan Hamero niya. Primero nung kita ni Kuya Dan Hamero kan. Mura magsikuan asa. Ito si Dan Hamero. Lagi na tulog. Pero sa una, bitawan ko reaction niya. Iwala ng wine ba, bitawan ko reaction niya. Oh, video na mo. Hanggang yung video. Meron akong kita ni Kuya Dan Hamero. Mura magsikuan niya. Sige, upo ka. Katawa ka. Okay. Awa, kolo. Kolo. Nasangit. Wala tuyo, wala tuyo ah. Wala tuyo ah. Ah, grabe si Blue mo naman ng anak. Okay ra mo dia. Kira kan abot kami kuan kan. Abot kami traffic light. Wa ka madaksi. Madaksi karon. Oh, nakon. Ne. Dulita sa church. Hungit na. Tanda mo tayo sa video. Naligo lang mo na pinis. No? Bugay kayo maghihikan. Kaya
Kalan tayo. Ano? Pakaon. Hindi. May pagkuha na ng sili yung ibang kalimot ng Grisina. Kailangan na mag-ulang sa Frank eh. Kailangan mukhaan. Dapit mo na sa buwa. Oh, selamat Meg. Oh. Sige lang, pilihan. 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 Tapi sipon. Pan. Dua ka expert yun ang sumbalan eh. Wala ni sa Meron na tayo. Muna sa siya. Kaway na tayo. Ito man. Wow, sabi. Loy, asan ang kaloy? Talo ka na kamera, ako pa na. Pwede, ayun doon niya. Yo. Diba pa din nakita mo na yun? Apa yan? Palawan niya na. Ano ko? Kita kayo. Kita kayo ko? Ako live, hindi ako live. Patay, nagtidag sa tuyo. Up to date from area niya. Nak, nanonood din niya. Awan mo. Ayan pa yung vlog niya. Ayan pa yung vlog. Miguel, wala kamera. Ikaw ang tuyo.
Pinakapansin. Ate. Ako mo din ako ang nagkuhan. Ay, luto. Ako lang ang magkatahin. Ari ay. Laban tao iba. Ikaw? Hello na po. Sa sunod, pagluto ganit ka. Naghanap. Okay din. Kurang na pansin. Netherlands? Di ba nung nag... Asa naman na mo i-travel yan ha? Pamanila na mo? Hindi ka na yun siya. Kawan mo na kanaling eh. Pakuman ako na desa. Ito. Nak, pasin makikuha na. Nak, ikuha na. Tura mo kasi na. Ay, kung masakay ka, padabaw, hindi na lang. Paunahan ng David, kaya dabaw na na. Ano ka, panabo? Yes, tonga-tonga David, panabo na na. Tapos lang, ikan sa tagong. Like, tapos na na sa ay, nakatrain. Sa tonga-tonga, panabo na na. Yes, unahan lang naman. Ayun. Kapag ganit dagan, abot na. Tapos ito sa pindaw. Bakit ka rin?
Na, wala kayo doktor dito guys. Alam ko kasi ano, magkatawa. Ignorante gani. Di ba, magbasa yung hindi mo lang sa iyang card. Ano na pag ano mo sa card mo, kung okay to siya, galan. Ay, nakikita na tuloy. Go, hi, Lloyd. Nakikita mo? Ha? Ay, ganahan ko. Ganahan ka? Ganahan mo. Ako ganahan mo ko ng gitar, may mga ano bubunit, hindi na kabuhi. Ito pa dito. Mana ka na? Mana ka? Mana ka? Extra ko ah. Mitar! Mitar! Wala. Uy, bali na, manual. Dendor. Dami ay, dami ang chocolate. Kaya ano? Nabusog ko sa mga daw eh. Sige, sama mo na. Wala. Ano lang natin sa Dala pa si Yude. Ay, oh, jalan. Kasi mo ko yun. Kasi ko yun niya. Bani. Bani sa ilong. Ilan man na. Wala lang ka, wala ba Oh, na nga, diri. Buwan. Kaman nila? Oh, ito. Nga, di- Maganda ka nila ba? Tindahan. Oh, baby, ikaw na. Ah, dali. Otra, baby, ikaw na. Gitar. Sabi yan sa ako. Wait, look. Tama na lang mo gitar. Mabuak na ha. Bantay mo. Hinahinayan ninyo ha. Oh. Latag sa to. Ipadon, John, Fred. Wala. Ito ka ni Florio. Ano naman? Yung tao, ni magising mo pag
Iwas pa yan. Ato, kaya pag yun sa kong channel. Oh. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Oo. Ito kasama dito sa Thank you. Ah, very good. Ayan na. Soy. Soy. Adlo ko na Nigeria. Ano to? Si Carlo. Orang pernah dinuod na oleh kamatayan. Ano? Tanaw, masiguro sa itanlo yun eh. Minsan, basta lang siya nga, lokal. Kena. Akan niyo balakon. Makaluwat mo. Balakon na. Makaluwat mo. Kuya, was. Kita ko eh. Ligo ka na rin? Ligo ka? Oo, tayo niyan. Ligo sila ati ka rin. Ligo ka? Hindi na ligo kami, Mir.